Kasi kapag nainitan po ang mukha nyo habang kayo gumagamit ng rejuvenating set, mas lalo pong masisira yung mukha ninyo kahit na po apply po kayo ng apply ng sunblock. So, kailangan kapag kayo ay lalabas, mag-apply po kayo ng sunblock. Medyo kapalan nyo po yung pag-apply ng sunblock. Huwag nyo pong tipirin yung sarili nyo sa sunblock. Hello guys! Welcome back po muli sa ating channel. Ako po ang inyong lingkod, Leia Malapit. So, pag-usapan po natin ngayon ay about po sa rejuvenating sets. Kung paano po siya gagamitin. So, ito po ay base lang po sa aking experience before. Nung gumamit po ako ng rejuvenating set at after ko pong gumamit ng rejuvenating set. So, ayan, hindi po ako perfect sa pagpapaganda at sa mga beauty products. At sa mga pampakinis, hindi po ako expert dyan, hindi rin po ako dermatologist. Lahat po ng aking ibibigay na tips at mga payo ay base lang po sa experience ko din. Ano nga ba itong rejuvenating set? So, ito pong rejuvenating set ay isang set po ng beauty products na meron siyang toner, tapos meron na siyang kasamang bleaching cream or collagen cream, may night cream na din, at may kasama siyang sunblock at saka sabon. So, isang set na po siya, kung minsan nakalagay siya sa isang bag na transparent or nakabox po siya. Saan ba mabibili itong rejuvenating set? So, hindi na po mahirap hanapin ngayon ang rejuvenating set dahil mabibili natin po ito kahit sa mga tiyangge, sa mga palengke, sa mga boutique, or sa mga online seller, sa mga distributor, sa mga reseller. So, marami na pong nagbebenta nito. Depende na lang po sa inyo kung anong brand yung gusto nyo gamitin. At least pare-parehas po silang rejuvenating set. Ano ba yung dapat mong malaman bago ka mag-start kumabit nitong rejuvenating set? So, ito pong rejuvenating set, kailangan nyo munang basahin yung kanyang direction to use bago mo po siya umpisahang gamitin. Kasi itong rejuvenating set, meron po siyang direction bago nyo po siya gamitin kasi hindi po siya basta-basta ginagamit lang. So, kailangan medyo maging maingat po tayo sa paggamit ng mga beauty products, lalo na sa mukha po natin to gagamitin. Makikita nyo po doon kung paano nyo po siya gagamitin, kung ano yung una nyong i-apply, kung ano yung i-apply nyo sa umaga, at kung ano yung i-apply nyo po sa gabi. Huwag po kayong mag-experiment na yung panggabi gagamitin nyo sa araw at yung pang araw ay gagamitin nyo po sa gabi. Hindi po dapat ganon kasi masisira po yung skin nyo. At bago nyo po gamitin yung product na yun, kailangan alam nyo din po kung ano yung mga bawal sa kanya at hindi mga bawal sa kanya. So, ito pong rejuvenating sets, yung mga toners na yan, yung mga bleaching cream na yan, hindi po siya bagay sa mga lumalabas sa araw, sa mga nagpapainit sa araw. So, kailangan alam nyo, bago kayo mag-apply ng rejuvenating set, kung ano yung hindi bagay sa kanya. So, ito pong rejuvenating set, hindi po ito bagay sa mga outdoor po ang trabaho, sa mga nagpapainit. Kasi kapag nainitan po ang mukha nyo habang kayo gumagamit ng rejuvenating set, mas lalo pong masisira yung mukha ninyo kahit na po apply po kayo ng apply ng sunblock. So, kailangan kapag kayo ay lalabas, mag-apply po kayo ng sunblock. Medyo kapalan nyo po yung pag-apply ng sunblock. Huwag nyo pong tipirin yung sarili nyo sa sunblock kasi yun po yung magpo-protect sa mukha ninyo habang gumagamit kayo ng mga toner, ng mga bleaching cream na yan para maprotektahan yung mukha nyo sa init po ng araw. Yung sunblock, yun yung pinaka-importante kapag lalabas kayo ng bahay. Kahit kung kinakailangan, maya't maya, maglalagay kayo every 2 hours, ganyan. Huwag nyo pong tipirin yung sarili sa sunblock. Kasi, maaari pong masira yung mukha nyo habang gumagamit kayo nito kapag kayo ay madalas na lumalabas at nagpapainit sa araw. At kung mag-a-apply po kayo ng toner, so kung maglalagay kayo sa bulak, syempre, apply nyo lang po sa mukha nyo. Kapag nalagyan nyo na yung mukha nyo, puro ganyan, palagay ng bulak, huwag nyo po siyang masyadong kuskusin. Huwag kayong gigil na gigil, madam. No, kasi masisira po talaga lalo yung mukha nyo kasi habang ginagamit nyo po yung toner na yon, umiimpis na po yung layer ng balat nyo dahil tinatanggal niya yung mga dry skin. Kaya, kung makikita ninyo, kapag gumagamit kayo nito, ay nagbabalat po yung ating mukha. So, natural lang po yun. Kasi,
karaniwan po talaga sa mga rejuvenating toner, mga set na yan na ginagamit po natin, ay nakakapagpabalat po yan ng mukha. Huwag po kayong maalarma kapag nakita nyo po na nagbabalat yung mukha nyo. Ang mahirap lang po kapag nakita nyo nagbabalat yung inyong mukha, huwag nyo pong pilitin na tanggalin yung mga dry skin na natatanggal na nagbabalat kasi magsusugat po yung mukha ninyo kapag pinilit nyo tanggalin. Hayaan nyo lang po siyang maalis at malaglag po siya ng kusa. Kung nag-apply po kayo nito, naramdaman nyo medyo mahapdi ang inyong mukha, natural lang po yan. Kasi talagang kapag gumamit po kayo nito, hahapdi po talaga yung mukha ninyo kasi doon nyo po mararamdaman yung epekto po ng gamot at yon, magbabakbak na siya after po nun. So, ngayon, para maiwasan nyo po yung medyo paghapde habang ina-apply nyo po yung toner, pwede po kayong tumapat sa hangin, sa electric fan, para mabawasan po yung hapdi nito. So, dun naman sa paggamit po natin ng mga bleaching cream, huwag po masyadong makapal. Pwede namang manipis o tipid-tipid din te. Kasi, alam nyo na, mahirap ang buhay ngayon. So, hindi naman po ina-advise na kailangan makapal po yung ating cream kapag po i-apply po natin to. So, mas mainam na rin yun kasi mas makakatipid rin tayo. Ngayon, dito sa sunblock, yun yung huwag nyo pong titipirin, lalo na pagkalalabas po kayo ng bahay kasi yun po yung magpo-protect po dun sa init ng araw para hindi po masira yung mukha natin kasi medyo manipis po yung balat natin kapag gumagamit tayo ng mga rejuvenating sets. Sa paggamit naman ng sabon, yan, huwag nyo pong ibababad yung sabon sa mukha natin kasi yung mga sabon po na may kojic, medyo matapang po yan at kapag binabad nyo po yung sabon sa mukha nyo, baka ma-irritate lang po kasi yun po yung mga pagkakataon na kapag binabad yung sabon sa mukha, kapag nabanat yung mukha nyo, baka sugat-sugat pa po yung mukha natin. So, ayan, kapag nagsabon, ayan, medyo ganyan-ganyan lang, maya-maya banlawan nyo na mga 10 seconds, pwede nyo na siyang banlawan. Huwag nyo na po siyang patagalin sa mukha. O, saan ba bagay ang rejuvenating set? Anong klase ng skin? So, ito, kung meron kang pimples, po pwede yan. Sa mga may melasma, nakakalighten po yan ng pekas, ng mga pigmentation sa melasma. Yan, nakakalighten po siya kapag gumamit kayo nito sa may mga dark spot. Okay din siya. So, yun nga lang, talagang medyo ingat-ingat lang talaga ng konti. At kailangan alamin mo rin yung mga bawal at hindi bawal bago ka gumamit nito. Kasi baka imbes na gumanda ka, lalo lang maapektuhan yung mukha mo kapag hindi tama yung paggamit mo ng rejuvenating set. So, pag gumamit ka ng rejuvenating set, talagang maganda ito sa mukha. Magiging yung tinatawag nating glass skin. Yan, maganda talaga siya. Sulit yung at yung ibibili mo. Tsaka, may medyo kamurahan talaga itong rejuvenating set kumpara sa iba na kapag bibilin mo ay bukod-bukod. So, itong rejuvenating set kasi ay isang set na may kasama na talaga siyang sabon na hindi ka na mag-iisip kung anong sabon pa yung gagamitin mo habang gumagamit ka ng toner at saka mga cream. At kung pagkatapos nyo naman maghilamos, huwag nyo naman punasan ng tuwalya na parang wala nang bukas kung magpunas ka. So, dampi-dampi lang po. Dampi-dampi lang tayo. Kasi kapag nirab mo ng bonggang-bonggay ang mukha mo, baka naman, pagkatapos mong pagkatapos mong magpunas, ay pulang-pula na yung face mo, So, kaya kailangan, konting ingat din, dampi-dampi lang kapag tayo ay magpupunas ng towel sa ating mukha kasi ang tuwalya ay magaspang po yan. Makakasira po, maaaring makasira ng mukha yan kapag po nirab natin sa mukha po natin yan. Ito pong mga rejuvenating set, karaniwan po meron po yung mga numbers. So, meron yung 1, 2, 3. Alam ko po dun sa 1, medyo mild. Sa 2, yan yung parang hindi masyadong matapang. So, yung number 3, yun po yung matapang. Yun yung i-start nila na gamitin kapag nag-uumpisa ka palang gagamit. Pero, wag nyo po siyang gagamitin ng matagal. Alam ko, mga 2 to 3 months lang siya pwedeng gamitin. Meron po sila talagang pang-maintenance na toner. So, yun po yung gagamitin nyo po kapag yung mukha nyo, feeling nyo ay medyo okay na siya, manipis niya at kailangan nyo na lang i-maintain yung ganda ng inyong mukha.
So, ngayon, sana meron kayong natutunan dito sa mga sinabi ko na ito, sa mga tips na ito, bago kayo gumamit ng rejuvenating set. So, ayan, sundin nyo lang po yung mga tips at yung mga tayo at yung direction kung paano po siya gamitin, yung rejuvenating set, para po sa magandang result. At maiwasan po natin yung mga hindi magandang result, yung mga nangyayari po dun sa mga hindi magandang feedback ng rejuvenating set. So, sana may natutunan po kayong araw. At kung bago po kayo sa aking channel, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. Pindutin niyo po yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video. Yun lamang mga kabisnes. Maraming salamat sa inyong panonood. See ya!